Good day po sa lahat. Ang topic po nating pag-uusapan sa araw na ito ay ang pag-activate ng ating DepEd account gamit ang ating Office 365. Unang-una sa lahat ay kailangan nating mag-sign in sa ating Office 365. At kung kayo ay nakapag-sign in na sa inyong Office 365 account, makikita po natin dito sa ibaba yung Outlook. Makikita po natin ang Outlook. At ito po ay ating pipindutin dahil dito po ay ating i-check ang mensahe ang mensahe ng DepEd Central Office. Kung wala kayong makikita na mensahe dito sa inbox ninyo, hinggil sa DepEd Commons, ay madali lang pong hanapin ito. Hanapin lang po dito sa search bar. I-type nyo po, DepEd Commons. Yan. May lalabas na po, may DepEd Commons mailer na mensahe galing sa kanila. Click nyo yan. At ito po. Ito, may mensahe tayo from DepEd Commons Mailer. Click natin yan. At makikita na natin ang mensaheng ipinadala sa atin ng Central Office para i-activate ang ating DepEd Commons. Mag-set up ng password gamit ang link na ito. Pag-click po ng link na ito, tayo po ay mapupunta na mapupunta dito sa ating uh, change password um, link. Kailangan po natin ng na maglagay ng bagong password. Or, pwede rin gamitin na lang natin yung ating existing password sa Office 365 para hindi mo na malimutan. Kung sakaling, kung sakaling ganito po ang mangyayari, dahil madalas or yung iba ay nakakatanggap ng recent activation instructions, kung saan po ay may mensaheng something's not right. Dahil siguro ay na-close nila yung link or yung tab kung saan uh, lumabas yung link or na-expire na po dahil hindi nila agad na-change yung password. So, ito na po yung mensahe. Your account is already active. Go to Login or Create or Reset Your Password in the Forgot Your Password page. So, mangyari po, lagay nyo lang yung account niyo Tapos, uh, ang gagawin natin ay kiklik natin yung forgot password. Pagka-click po ng forgot password ay maipapadala po ulit na another message to your inbox. At ito po ay naglalaman ng link kung saan pwede nating i-reset ang ating password. Kasi activated na nga. Na-click na natin yung link. Ngayon po, yung pag-change ng password naman. So, andito sa inbox, ating ma- kita at ayun yung mensahe na pwede na tayo mag-change ng password. Ito lang po yung gagawin. Yung sa mga na-expire or na-close yung tab o oh, nung link. Okay. Huwag matakot dahil meron pa po tayong pag-asa. Click lang po tong change password at pwede na po tayong makapag-change ng password. At ito na po yung lalabas. Alright. At kung tapos na tayo mag-change ng ating password or uh, naglagay ng uh, or nag-update ng password, ang next step po ay ito. Update po natin yung ating user profile. Click po natin yung link na nandito. Alright. When you click this one, eto po, mapupunta po tayo dito sa ating edit, edit account. Personal details, yung I am teaching or non-teaching. Lagay po natin yung ating credentials po dito. Lagay po natin yung current network provider. Of course, globe, yung aking number. Of, of course, preferred prepaid network provider is globe. And, uh, Click natin po yung update. And once updated, pwede na po tayong mag-sign in, mag-log in po sa ating DepEd Commons account. Gamitin po natin ang ating Office 365 account. Click po natin dito, Teacher Account Login. At ito na po, pwede na po tayong pumasok dito. Alright? At nakapag-login na po tayo. Kung tingnan natin sa itaas, andito po, makikita ang ating um, account. All right So, ibig sabihin, activated na tayo, nakapag-reset na tayo ng password, at nakapag-update na tayo ng profile. At handa na po tayo para sa ating DepEd Commons. Maraming salamat po, at Huwag kalimutan mag-subscribe. Thank you so much.